Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangurip no Allah. Pemanintan ko Allah Ta'ala paled mapipiyag ginawatan. Sa kami si sa ing daranaw. Nagpumangning kami niyo mambu mapipiyad na ginawa mi si nagpapakalilas ang kami Allah Ta'ala sang kaya mga tibo Allah Ta'ala sang kami Mindanao. Gusto san mampu ang mga bangsami ang matatagusang kanan ng balabala mga peragatan sa Pilipinas na pumaninamik Allah Ta'ala siya pang kanumihan san mampu naguskanusan sa abroad na dataruto mampu ay pumangniamis kano sa mapipiyad na ginonyusan siap niya sa mga pamilya niyo sa Pilipinas. Ematan mga urip ng Allah na diyan kay kasasagadar ko tano barang-barang mga tiyuba na bitano pa kalilipatan asun sa Allah subhanahu wa ta'ala na erkatan ron na mitiro sa sukaw balitan ng mga Muslim, o balitan ng mga mu'min, na tiba ang tanong niya. Nasama kasabar ko tiba, nambalasan ng Allah Ta'ala sa dunia, nambalasan yan sa alungan na mori kagyuti sampurna yan. Niyado yung Allah subhanahu wa ta'ala sa surat al-Baqarah, pitero yan na, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون ما نيان نا سيقول ردنا تقوى الله تعالى تيوبا نقن سقانو gulalan sa kalak, naguungos, naguso mga niyawa, pangada, naguso mga perperaan na pangadapan, nagukulbatan sa mga patamutamukan, kakawasan, nagukulbatan panso ayaman yan na wanaqsi min al-amwal wal anfus wal thamarat, kulbatan sa mga patamutamukan, nagukulbatan sa ginawa, nagukulbatan pan sa ayaman yan na mga perperan. Na si Koreano to, na Peter wallahu ta'ala tigino abashir as-sabirin. Ayaman yan na panutuling ka sa mga pipi at tutul sa mga sasabar. Alladina idha asabathum musibah. Sisira ito sa mga tao. Ang mga sasabar ay ginamya sugat sila ng mga raragan. Kalo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naturo nila na matanas kami. Narak kami wallah. Nagu ay pagunduda namin na su Allah. Ulaika alayhim salawatun min rabbihim. Adi mga tao to, ang mga papantang, na yaman niyan na rakiran so sanang kapipya ginawa. Pun ko tuhaniran. Bugan yan sirampan sa limo. Rahmat. Gito so ipupamili-pili wallahu ta'ala rahmat. Makakuha sa tao na mapkasang kapan yan sa kasudyang o surga. Ulaika alayhin salawatun min rabbihim wa rahma. Wa ulaika humul muhtadun. Nagulyang ka na mga tao, mga sasabar na siran imiyang at tuturo. Nasa mananan na panabnaran tanong san tanong mitapi. Sa nga nambugan wallahu ta'ala sa sana nga kapipya ginawa. Si Koreano kaya tiyubaon, nagu-imbgay niya nung panso kadayaw surga. Sabab ko kaya pa diyan si kumiyang atuturo. Nagyanan, diyan kaya miyang alwisi na piya makasagad rakatanod na iwallah. Miya sugat tanong kalak, mikal kasupag tao tanong. Miya sugat tanong ungos, sa taman sa iman to, na emanan yan na
matutalugudamadan o amanan yan na mga pagtanong. Nagusiyagad pan ang madakula niya matay. Si isang gasagadar tan matiyuba. Ang mga bubulagar ko tanong, kung mga pamilya tanong. Nagusiyagad pan ang mga ada sa mga tamo naguso mga propran tanong. Kompleto din. Asumyagad ko tanong kay amadadan sa diyang kaya ayat ang mga tiyubaw Allah. Na tanimaan tanong. Adiyang kuta pamagayan yan, amay ka makasabar tanong na bukan tanong Allah Ta'ala sa amanan yan, nada sanin-saning yan kapipya ginawa sa Koreano tiyo ba, nagu si isalungan na mauri na ikalimutan o Allah Subhanahu wa Ta'ala na pakasuldutan ko surga. Diyanan. Ikadwa na miyano yan. At yung kuto may pantag sa antay-pakasulb. Antay-pakasulb sa diyang kaiya problema. Pagaluin tanong ay kakagiya igirakuan at kalipatan tanong. So, o tito-tito pakasulb ko problema tanong. Matagadan makasangkapan ng mga manusya. May inam tanong pakapunon so kakasulbo problema. Wina tito pakasulb sigo problema tanong na so Tuhan tanong Rabbul Alamin. Kaya turuan wallah sa isa ko katuro yan, wa iyamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Amay kasu Allah Ta'ala na betadang kanyan sa ayamanan yan na mapanad. Na din na buong pagkakwa sangko tama panad siya ka arwar ko Allah. Wa iyamsaska Allahu bi khairin. Amay paman kaayamanan yan na sugatang kanya na mapia. Fahu ala kulli shayin qadir. Namata na so Allah na kagagawsan yan so kalahuntaman. Din mambu abon pakar. Isa manuto na ayabu apakapukas raktanos ang kay awida kaltanos ang kay manan yan na miyaswas ang kay Marawi City. Na ayabu pakapukas raktanon na so Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mapukas yan so awida kaltanong na bugantaron yan sa mapia na din na buong pakaran api antan na manusia. So yaman ini napakabugrin tanong so panglitanong ko Allah. Runtan ron sumarig. Runtan ron na sumarig sadyang ko to akapakandudan yan rakatanong ko ingat yun. Nagu paparati ang tanong ada pakagagaw na ruwaron. Nasi Koreano to nada karataan ko tadi tanong di kang galab ka kudatar tanong manusia sa ayaman yan nakakuha tanong kabnar tanong. Matag kira ni siba po Allah Subhanahu wa Ta'ala na pituro po Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran kagiyagya ina inutanoy pagaluya ka an kababasi sa mga winakal tanong sa nga maulawla tanong pituro Allah wasa an takrahu shay'an fa huwa khairun lakum adno to ayamanan yan na ipagkugudi wa shay na di niyo katawan nagyuti mapiar kano. Wa asa an tuhibbu shay'an fa huwa sharrun lakum. Nagwad no to apagkababayan niyo asay na di niyo katawan er kano marata. Nasa manaya na yung pungkura o kantano ko Allah. Na diyang kaya kaya takawir katano, kaya lakatano, kaya umusir katano, kaya sanaat tano, kaya sagumpara katano. Sa kaya sugat tano ay amanan niyang na katidaw asisang ka Marawi City. E pangintano ko Allah Ta'ala na pakaungan niya na isa mga pipya. Pakaungan niya na isa niya kadakdakal ang mga kabarakat na kagunaan tanong na gusto mga matatanog po mga isaling bagu sa tamang sa kabangkit ako dunya. Ay, sampulay na si sa diyang kaya silangan tanong si sa Luzon na bandab katanodan niyo so kaya beto ang kuto volcano. Si sa Antonini na diyang kanan province of Pampanga na sukian betul yan na ito timan probinsya diyang kuto kaya binasaan madak lamang walay akiyawaan
o di na kaya tangguban sa diyang kota kiyang batua pinatubo. Na sangkot oras, uh, uh, mga saro nga iyatak. Napnayo ba mabatano na mga Muslim. Sangkot oras, namigay sa Allah Ta'ala sa piyaka musa, na so miyaka pun sa utapalaw, ay inimbuto niya na minitamog kumahindiran, na mimboliwan to amina. Mimboliwan to amina na aya pinakamalay arga petid, kulangwan o mga petid, pusar ni man to, umadaklataw na gusto gobyerno, si kuyaman yan na pimbarang-barang mga prajikiran, di babalay na mawalay na gusto mga karsada. So sa manuto, na may kakawasadan adyang kanan ad na mga lupayan sang kanan mga probinsya ng Aloitano, isa Luzon, sa ayani ko sa iran na diyong kuto araradang kutakiyang batuang kutabulkin. Di sa manuto, na binabnarad ng utakatiru Allah, nirakwan, maratar kano na dinyo katawan nagiti mapiyar kano. Na uba sa sagipun no Allah, diyang gamya ulat tano, na sukya pakandara sagtano, na asar kaditano o mapukas ang kuto alalanap kubiin wallah. Sesakuyaan tanong so parateya. Sesakuyaan tanong so katubat ko Allah. Sesakuyaan tanong so kapag-Islam tanong. Masu Allah Ta'ala na nipramisyan at tigyan walau anna halul qura amanu wa taqaw lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh. May kaso mata na so mga tao ko mga ingadik na sesakuyasiran ko parateya. Na gusto kalak, na gusto pananggilaran ko mga dusya, na sigurado at wala palakan akong kiran sa mga kabarakat ko mga langit, na gusi ko lupa. Ya Allah, nakain ka sa mga kabarakat ko, pito lapis sa langit. Na gusto mga kabarakat si ko lupa, na puno-puno kasang kaya yung dami. Na taro sa puno-puno kasi susindo, o agamang ka, agama Islam, na taro sa diyang kaya yung na yaman niya na angkat ang kaon niya Allah sa mga rarataon, agalbok na gusto mga rarataon, parangay na ilahamin ka sa mga dator kami, sayad na dinan di manggulaw la na so ikasusuat kaya Allah. Na wilahamin ka sa mga ulamar kami, sayad na dinan di manggulaw la na so din so ipagkabubayakar kami, ya Arhamar Rahimin, na taro sa balyang kaing dami ladiwa na perawatan sa isang kay asbang nalungan, si kuya man niyan na di kipaguyaguyagan ko agamatan agaman ya agama Islam. Ya Allah, tarima ang kasupang niyami sa diyang kay kinibgan kar kami sang kay Bangsamoro, Autonomous Region in Muslim Mindanao, diyang kay Barm. Agi so tiyuga na rugo o milapi-lapi sa mga mujahidin. Narakas din ng mga pamilyairan amira sa isiran, mga babalo sa mga karumeran. So mga sahid na mga babali ang mga taylo sa mga tayran na miya ka lapis din sa panabuntaman o mga tao sa kaya sa lapidawiran si sadyang kay jihad na miya kadungko na diyang kay manan niya na barm paninamir kay Allah apakapasang kay ni nagu ilahanin ka sa mga nakudasi. Saya manan yan na matuuniran ng kutwa kat tugumpi adiyang kaya mga ingdani. Ingdang kaya mga lupa bang samuro. Na misampay siram sa ko kapagingdap kabubayan kaya Arhamar Rahimin. Doon niyang kami Allah. Miyarasay sa pagtao. Na miyarasay kami na karasay pan sa mga tani. Na di iisa Panginamani. Aw baron misabab sulimo kang kaya kaya pa ka moya na diyang kay abarm. Pamunin namir kay Allah, asudyun mapya, ayaman na niyan na mga karibatan na pamunin namir kay Allah. Diyon ito mga tataw. Migol duto sa ayamir tao na sumagal bukat kubayan ka. Ibarato ka pamilya. Ayaman na niyan na ayabudi mo magudasa na so isa ka pamilya. Na maduto ya Allah sa na makapamagudas sa saya na sudinso langwan o pupuyingad si kuyingad. Langwan o mga lalantas kami akal na mausarad yang kay abarm. Langwan o mga ulamar kami na mausarad yang kay abarm. Langwan o ayamanan yan na makapumagugupa
sa kapakapasang nga barum na mausar adyang gaya emano niyan na barum sa dimang gulola emano niyan na bar kami madasukap mamaswara gusto emano niyan na kapakap musawira au pun magyuto na pekawat kami ko o antunan iba na ikasusuat ka sa kinisugun ka kukap mamaswara. Ya Allah, tarima ang kasupang niyani, na gusto pang ni ulang wa na muminin si sadyang kaingal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.